Hi guys! Welcome back to my channel. So, in today's video guys is all about jewelry. Yan. Kasi ganito yon. Meron akong kumari, nag-holiday sila sa Pilipinas. Ayan, binisita niya yung mother niya. And at the same time, nag-holiday na rin. Nagpunta sila sa tuloy-tuloy salita ko. Punta sila sa Boracay. Ayan. Shout out sa'yo, aking kumare. Ayan, na siya. Kumukuha ng dugo namin, ng mag-asawa. Ayan, si Nancy. Yan, nag-Boracay sila. Ngayon, ganito. Kasi palibasa na sa Pilipinas sila, nagpabili ako ng alahas sa sister ko. Ayan, tapos, pinadala ko sa kanya pagbalik niya dito. Ngayon, nandito na siya ngayon sa New Zealand. Welcome back to New Zealand, madam. At ibibigay niya sa akin ng parcel. Thank you so much. Ayan, so on the way na kami sa house niya at kukunin ko na yung parcel. So, pag uwi ko sa bahay, mag-unboxing ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinabili kong alahas sa sister ko. Okay, stay tuned guys. Don't go! On the car? Yeah. This one. This is it. 29. So this is their house. Their beautiful house. A few moments later. So dito na ako sa bahay nila. Ayan. Nakapag-vlog na ako dito guys sa mga birthday parties. At dito sa bahay nilang maganda. Ayan. So, stay tuned guys! Hello! Good morning! Ayan! Ay, si Kuya! Welcome back! Ayan sila! Mga nag-holiday sa Pilipinas! So guys, I got the parcel! So, stay tuned guys, pauwi na ako ng bahay at mag-unboxing ako. Excited much ako, excited! One eternity later. So guys, nandito na ako sa house at ayan, mag-unbox na tayo ng aking parcel. Binigay sa akin ng friend ko. Ito siya guys. Ito, ano yung sa akin, pasalubong yung sa akin from Pinas, but by request, wag ko na daw i-vlog, kaya nirespeto ko yun, and salamat sa Madam Nancy, my kumari, dito sa pasalubong. So, ito na siya guys, ang padala sa akin, Jarjang, excited din ako guys, ayan. Ayan. Pinabili ko to sa sister ko sa Ongpin, yung mga gold shop doon sa Ongpin, 'di ba? Maraming mga tindahan doon. Kasi nung alam kong nalaman kong uuwi ng Pilipinas yung mga kaibigan ko, umorder kasi sa akin ng ensaymada. Yun nga, uuwi nga ng Pilipinas. Kaya naisip ko, humingi ako ng pera sa akin, darling. Sabi kong ganon. Magpapabili ako ng alahas sa kapatid ko, sabi kong gano'n, ibili mo naman ako. Ibig sabihin, siya magpo-provide ng dollar, ng pera. Ayokong galing sa bulsa ko. Kasi lahat ng mga alahas ko, mga binili niya yan. Yung mga diamonds ko, nung bagong dating ako dito, siya lahat ang bumili. I-vlog ko one time yan. Mga bigay niya sa akin, binili niya sa akin. Kaya gusto ko lahat ng alahas ko, siya ang bibili, hindi ako. Kaya nakaipon ko talaga ako, guys. Including this one. Oh, thank you, darling. Ang bait-bait mo talaga. Love na love mo talaga ako. So, ayan na. Ay, kita mo ng balot. Ang ganda naman ng mga balot. Ito. Nobu Hotel. Sa kanya siguro to. Dito siguro sila nagstay sa Nobu Hotel. Itong mga kaibigan ko. Tapos, ang kita naman ng lalagyan. Pink. Ang cute naman niya. Ayan, nakaka-excite naman.
Jajan! Wow! Ayan siya, guys. Malayo ang camera ko eh. Ayan, ito ang ganda niya, guys. Ano siya, bangle? Bangle siya, guys. At, teka. Ganda niya, guys. Ayan siya, oh. Oh, ayan, kung makikita nyo. Ang ganda niya, guys. Ano siya? Louis Vuitton siya, guys. Ayan, Louis Vuitton, nakalagay LV. Ang design niya, LV. Sinukat siya ng sister ko. Ayan siya. Ayan ang itsura niya. Sinukat siya ng sister ko. Pinakita niya sa akin. Ayan. Ito yung lock niya. Ganda. Ayan. Ano siya? 18 karat Saudi gold. Ayan. O, bongga, diba? 18 karat Saudi gold. Ayan. Buksan natin siya. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, ayan. Ang ganda niya, guys. Oh, diba? Oh, sige, lagay na natin siya sa ating wrist. Ayan. Oh, ayan siya. Oh, ayan siya, guys. Oh, diba ganda niya? Oh. So, ang next naman ay ang ring. Ayan. Jajan! Bonggang! Laki! Oh, laki niya, guys. Ayan. Alala ko tuloy yung mga singsing ko sa Japan. Ganito rin kalalaki. Yung mga singsing ko lang sa Japan. Oo, mga ganyan. Tapos, ayan. Ayan siya, guys. Ayan, ang ganda niya. 21 karat siya, Saudi gold. Ayan yung sa sister ko, na sinukat niya, nung namimili ako. Ayan siya. Ang ganda na ng fingers niya, oh. Ayan, flex ko ang kanyang fingers. Ang ganda. Ayan. Tapos, eto. Lagay natin dito sa gitna. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, diba? Oh. Oh, diba? Ayan. Nag-ipon din ako na alahas kasi, mapupunta naman ko sa, sa mga kapatid kapag ako namatay. Ayan na mapapamana ko sa kanila. Ayan. O, diba? Investment din. Ayan. O, ayan. Naalala ko tuloy nung sa Japan, mga ganda mga alahas ko naglalakihan. Ayan, sample. Ayan, nung galing ako ng Japan yan. Ayan, yung mga alahas ko. Ayan, hindi masyadong kita, pero sample lang yan. Ayan, ang ganda. O, diba? Ayan. Thank you, Lord, again sa blessings. At thank you, Lord, binigyan niyo ako ng very generous na husband. So, ayan lang po, guys. So, thank you for watching, guys. Sa susunod na vlog ko yung mga binigay pa niya sa akin ibang mga alahas. Yung mga diamond pa. Oo. Kaya, sige, thank you guys for watching. I hope you enjoyed. Sa mga bago dyan, don't forget to subscribe on my channel. Ayan, click nyo lang ang notification bell. At mag-enjoy kayo manood. Sana, nag-enjoy kayo manood ng mga vlogs ko. Hindi boring. O, sige na. See you on my next video. Keep safe, everyone. Bye! Ay, hindi ako nagyayabang, guys, ha? Vlog lang to, vlog. Para may ma-upload lang ako. Sharing lang. Share lang ako. At saka, memories na din, guys. Pero, I don't mean nothing. Hindi ako nagyayabang na kung ano-ano pa man. Yun lang, guys. Bye.